Alam nyo ba na mga native na manok o darag ay kilala sa kanilang kakaibang lasa, masarap na karne, may mababang kolesterol, at may mas mataas na protina kumpara sa mga komersyal na manok. Kaya ngayong araw ay tuturuan tayo ni Sir Jan kung paano magluto ng kanyang ipinagmamalaking native na sinampalukan at adobo sa gata. Gagamitin po natin dito ay narito ang mga sangkap. Unang-una po syempre ang ating pong native chicken na darag po. Ang lulutuin po natin ngayon ay sinampalukang native chicken po. Na andito po yung mga sangkap. Meron po tayo ditong papaya, luya. Meron po tayo ditong bawang, sibuyas, at syempre ang sampalok po. No? Kagandahan po dito kapag native chicken po ang inyo pong lulutuin, hindi mo na kailangan maglagay ng betchin. Kasi po yung mismong manok na, masarap na. So, ang kailangan na lang po natin ay asin or patis po. So, tara po, samahan niyo po kami sa pagluluto po ng ating native chicken. So, meron pa po tayo isang lulutuin na putahe. Meron pa po tayong inihanda. Ang adobo sa gata naman po. Kasama ko po dito ang aking pong father. So, ipagluluto po tayo ni father ko ng ating pong adobo sa gata. So, narito po ang karagdagang manok po na gagamitin natin. So, ngayong umaga po, dalawang putahe ang iluluto natin. So, tara po, samahan niyo po kami at tikman po natin kung gaano kasarap ang native chicken. So, sa pagluluto po ng adobo sa gata, una po natin ginagawa ay ang paggigisa po ng mga ingredients po, gamit po ang mantika. Lalagay po tayo ng bawang, kasama na po ang sibuyas. So, atin po itong lulutuin ng bahagya, yung tipong magbabrown lang po pero hindi masusunog. Isasama na rin po natin ang luya at paminta. Sa pagluluto po ng native chicken, una nga pong ginagawa natin ay ang paggigisa po sa rekado. And then po, susunod na po natin yung manok. So, dito po sa ating pong native chicken, hindi na po tumatagal ng pagkatagal-tagal ang pagluluto po. Hindi na maghapon. Kundi po 20 to 30 minutes lang po ay luto na po ang ating native chicken. Kasi nga po, ito ay malambot kesa po dun sa mga nakagawian natin na pag-aalaga dati. Dito po, ang susunod po natin ay ang paglalagay ng toyo. Matapos po nating isang kutsa. And then, haluin lang po natin hanggang sa kumapit po yung toyo sa karne po ng manok. Ayan. Matapos po nating i-adobo yung ating pong native chicken, ay ilalagay naman po natin susunod ang gata. Susunod naman po natin na lulutuin ay ang ating pong sinampalukang native chicken. Sa paggigisa po natin o pagsasangkot siya, ang gamit pa rin po natin ay narito po ang bawang, sibuyas, luya at paminta. Yan. Isusunod naman po natin ang pagsasangkot siya po ng ating pong native chicken. Matapos po natin na isang kutsa po ang ating native chicken, ay ilalagay po natin yung broth niya po o yung pinagpakuluan po ng ating pong native chicken. And matapos po ang 10 minuto na paghihintay po sa pagpapakulo po ng ating native chicken, ay maaari na po nating ilagay ang ating pong sampalok. Sasabay na rin po nating ilagay sa sampalok ang ating pong sili. So after 15 minutes po ay ready to serve na po ang ating native chicken na may sampalok. Ngayon po ay tapos na po nating lutuin ang ating pong native chicken. Meron po tayo dito isang recipe ng sinampalukang native chicken at adobo sa gata na native chicken. Okay po ang sarap ng native chicken. Certified Agri Sarap.
Noong panahon pa ng ating mga ninuno, ang native chicken ay matagal ng bahagi ng pamumuhay ng mga Pilipino. Kilala ang hayop na ito sa kanyang tibay, sigasig at natural na kakayahan na mag-adapt sa kapaligiran. Kaya naman ngayon, matuto mula sa mga tips ni Ka-Agri John kung ano ang dapat ihanda kung nais mag-venture sa Philippine native chicken business. Good day mga ka-agriventure! Alam nyo ba na merong makabagong paraan ng pag-aalaga ng native chicken ngayon? Narito po ngayon tayo sa Sir Juan Agriventure. Ito po ay isang tech-to-demo farm na kung saan po ipapakita po natin ang pinakabagong teknolohiya tungkol sa pag-aalaga ng native chickens. Tara po, samahan nyo po ako! Reminder Ka-Agri, bilang bahagi ng biosecurity measures, mag-disinfect muna bago pumasok sa farm para matiyak ang kaligtasan ng mga alagang manok. Sa breeding pen po natin, ang sukat po nito ay 4 feet by 8 feet. Sapat na po dito yung 7 inahin at 1 tandang para po sila ay makapagparami. Dito po sila mag-i-stay hanggang sa kanila pong laying period, no? So kagandahan po dito, makikita po natin yung kanilang production, pare-parehas, hindi po magkakaiba. Makikita po natin kung sino yung mga productive na manok, sino yung mga magagandang klase yung iniitlog at nilalabas po ng mga sisiw. Sa tulong ng automatic water drinking system, nababawasan ang manu-manong pagre-refill ng tubig sa alagang manok. Isa pa po sa ating innovative housing design ay ang ating pong multi-purpose na brooding pen. Na po, ito pong multi-purpose brooding pen nito ay pwede pong magkarga ng kahit anong edad ng manok. Dahil nga po magkakaiba po yung ages nila, ay kailangan natin gumawa ng paraan para maalagaan silang lahat ng sabay-sabay. So meron po tayo dito yung double tire na brooding pen na kung saan yung ating pong mga sisiw ay ilalagay po natin mula 1 month old hanggang 2 months old po dito sa taas. At kapag sila po ay nag 2 months old, pataas na po ay ilalagay na po natin sila dito hanggang sila ay ma-harvest. Isa po sa pinasikreto sa pagmamanukan po ay ang tinatawag po nating mga supplements sa kanila at mga medicines po. Dito po kay Sir Juan Agriventure, meron po tayong mga ginagamit na mga natural medicines, mga natural remedies tulad po nito. Meron po tayo ditong DIY na solar and air dehydrator, no? So dito po, simpleng ano lang po ito, good lumber, tapos garden net po. Sa pamamagitan po ng paggamit ng mga malunggay, ayan, mga bawang po, sibuyas na mga dinadry po natin para mas matagal po natin pwedeng gamitin. Ito po yung mga sikreto natin para manatiling malusog, masigla po yung ating pong mga native chicken. Kasi po hindi naman talaga natin kailangan bumili ng mga mamahaling gamot para makapag-alaga ng native chicken kasi nga po sila ay nandito na sa Pilipinas, manok ng mga Pilipino, ibig sabihin nabubuhay sila kahit na mga simpleng mga gamot lang po ang bigay natin sa kanila. Kapag po commercial feeds ang ginamit natin ay napakamahal. Pero po dahil po native chickens po yung ating pong alaga, ay pwede po natin silang pakainin ng mga natural na pagkain, hindi po naapektuhan po yung kanilang paglaki. Halimbawa po dito, yung gamit natin kay Sir Juan Agriventure. Meron po tayong formulation na ginagamit para sa ating mga breeders at ating mga alagang manok. Sa paggawa ng natural feeds, maglagay ng commercial feeds, mais, giniling na madre de agua o anumang klase ng dahon. Kinangailangan po natin na gilingin po itong madre de agua para po tutukain ng mga manok. Idagdag na ilagay ang giniling ng dahon, darak at azola. Lagyan ng kaunting tubig at ihalo lamang ito ng mabuti. Isa pa po sa technology feature ng ating pong modern chicken farm po ay paggamit ng incubator. Alam nyo po ba na pwede pong i-increase ng up to 40% ang production po ng mga native chickens kapag po meron tayong incubator. Kasi po, hindi na po sila naglilimlim, ibig sabihin, tuloy-tuloy po ang kanilang pangingitlog, hindi sila huminto dahil po meron po tayong incubator na kung saan pagsalang po natin dito ng itlog, after 21 days ay meron na po tayong sisiw. Matapos po ang 21 days po na pagsalang po sa incubator ay dito po nilalagay natin yung ating pong mga native chickens mula 0 hanggang 15 days na kung saan ito po ay tinatawag nating nursery. Ito po ay simple po na
brooder lamang na nilagyan ng technology. Kaya ang tawag ko po dito ay smart brooder. Kasi po kapag summer ay sobrang init po ng panahon, meron lang pong kinakailangang temperatura yung ating pong mga native chickens para po sila ay mabuhay at hindi po magkaroon ng heat stroke. No po? At kapag sobrang lamig naman po, ay kusa pong sisindi po yung kanilang pong pailaw para pataasin naman yung temperatura. Isa naman po sa pinaka-problema ng karamihan po sa mga nagmamanukan po sa lahat po, kahit na commercial and backyard scale, ay ang mabahong amoy at maraming langaw po sa kanilang farm. So dito po sa ating pong innovative product po na Bioness, ito po ay formulation na po ni Sir Juan Agriventure. Sariling gawa na po natin to, pero po yung mga effective microorganisms po dito ay patented. Ito pong Bioness po ni Sir Juan Agriventure ay kailangan lang po natin 5 ml lang po. Ihahalo po natin sa 1 liter of tubig, no? Then, hahaluin lang po natin siya mabuti. Kagandahan po dito sa ating agribusiness na ito ay meron po tayong tinatawag na Zero Waste Management Program. Ibig sabihin po, ito po yung negosyo na walang tapon. Katulad po nito, ito po yung mga itlog po na kung saan ay pinagpisahan po ng ating mga sisiw. So imbis na itatapon po natin ito ay meron po tayo dito ang raised bed garden na kung saan almost 2 years ko na po itong ginagamit ha. Lahat po ng napoproduce natin na mga basura mula po sa ating farm, mula sa kanilang ipot ng manok, sa mga itlog po na napisaan, mga kalat, mga balahibo, mortality, lahat po yun ay wala tayong tinatapon. Kundi ito po ay binaboard lang po natin sa ating raised bed garden. Makita nyo naman po yung mga halaman natin sa raised bed garden, no? Apakagaganda po at napasigla kasi nga po halos purong organic po, hindi po tayo naglalagay ng chemical dito po sa ating raised bed garden. Para po makatulong naman po sa ibang farmer po, mga Filipino farmer, tayo po ay nagsishare ng ating po mga ideas. So pwede nyo pong i-like and subscribe po ang ating pong Facebook page, Sir Juan Agriventure. Maraming salamat po sa inyong pagtutok mga ka-agri. Nawa ay nabigyan po namin kayo ng ideya kung paano makapagsimula ng isang kumikitang negosyong pang-agrikultura. At para naman sa iba pang mga updates, i-like at i-follow na ang aming mga social media accounts na Department of Agriculture, Central Luzon sa Facebook at YouTube. Kaya abangan pa ang mga susunod pa naming itatampok na kapupulutan ng aral, impormasyon at inspirasyon. Muli, ako po si Ernest Payawal at ito ang AgriTV Central Luzon. DA sa gitnang Luzon, katuwang sa pagsulong.